Malin, para makilala yung mga pinsan. Malen! Ayan. Hello, salamat! Pinadigdi si Mylene. Kung nga rin, magbisita ka paligdi sa haro. Hindi ka na bistado. Ha? Hindi ka na abisado. Ay, si Mylene, dahil ako gusto. Si Amy. Si Amy. Ito rin, baga kita ang naghihilingan. Naduwa sa pili. Iling-iling nga yan. Look me. Puro iling-iling. Ay, sa Timanin, sa Manila? Nasa, Malabon. Sa Malabon. Paikutin ko nga to para lahat makuha. Makikita lang siguro Timanin kung sino mga pinsan natin. Papakuha ng picture sa Timalin. Video ko daw. Balik mo sila kita magmadi, sabi Yes, kay June. Ito ang bahay ni Ate Amy. Ayan, tapos na ang video. Dito sila lahat.